pa yung GNT delivery dito ah. Aray ko. Puro lubak-lubak. Gaji. Good morning sa lahat ng mga madlang lover cats natin dyan. Alright, kumusta naman kayong lahat mga kalabarkada? Siyempre, it's another morning, another blessings, diba? At ngayon pala ay pupunta pala tayo ngayon sa bayan. So gamit pala natin ngayon si Red. Tagal kong hindi na-vlog itong si Red eh. Kaya ngayon gagamitin ko siya. Diyan lang naman tayo sa bayan. Pupunta. Yes me, grabe. Iba na yung panahon ngayon dito sa Pilipinas. Yung malamig sa madaling araw, tapos sobrang init sa tanghali. Alright. Alam nyo ba na dami nating pinaayos dito kay Red? Pero ngayon medyo okay naman na si Red, mga kalabarkada na. Kumanda na rin yung takbo na, kumanda na rin yung hatak na. At salamat pala sa lahat ng mga nanood dun sa Project Supremo natin, no? Bali, pinalagyan pala natin siya ng kulong-kulong. Gawa nga nung siyempre may pinitahan na kami. Kaya kailangan natin ng panghakot ng mga paninda. Sakripisyo talaga yun para lang sa kabuhayan. Bale, mayroon naman itong sirit na pwede natin pang vlog, no? Antayin mo ako. Alam nyo lang mga kalabarkada kung saan mapupunta.
Shoutout kay Kuya John. Arinig ko. Alright. Bakat na. Buti na lang nakabukas dito. Alright, andito na tayo. Yo, wala tayong nabili. Wala tayong nabili doon. Ang mahal ng pintura doon, 750. So, hanap muna tayo sa iba. Baka sakaling mayroon sila dito. Lalo po, boss? Oh, lang. Shoutout ka. Opo. Anong boss? Anong pangalan ng... Lubricants Boss. Ay, lalo. Parang napanood ko yan. Napanood mo na? Ayaw, nagpupusto ka sa kababalyan. Minsan. Ay, yung minsan napapalaro. Yung minsan? Ha? Yung may palaro minsan, kadalasan. May kadalasan pala may palaro. Yung namamana minsan. Ay, namamana. Minsan namamana, minsan nagmumotovlogging. Dalawa yung content ko, pinagsasama ko. Pag hindi ako makapag-motovlog, namamana. Ay, kaya boss. 1,000. Makaresibo na lang, boss. Ang pangalan ko sa ako. Shoutout sa'yo. Salamat. Paano natin tayo sa live? Sige. Subscribe sa rin. Alright, mga kalabarkada. Kabili na tayo nung bibilhin natin. Ay, nako. Hanap
Banda lang tayo siguro ng Skyro. Resibo. Like ko pa yung GNT delivery dito ah. Pambira. Alright. Yun. Nako. Oh, shout out sa mga GNT delivery dito sa Andan, no? Ganito pala kahirap yung ginagawa nyo. I can't imagine. Kayang-kaya pala. Pwede na pala pang GNT delivery tong si Red, no? Alright. Yun, uwi na tayo. Mga kalabarkada na. Kaya mo pa ba, Red? Pwede na tayo mag-GNT deliver, Red. Alright. Grabe si tatay, oh. Ang lakas. Ang lakas mag-bike. Puro lubak-lubak. Dali. Karikado na si Red, mga kalaban na kada. Load.
Delivery po. GNT Delivery, aliko. Saan ka nakabili? Ha? Yung sa camera. Magkano yan? 340. Ayan, hanggang ba kay Tala? Hindi. Wala, hindi ko dala yung cellphone ko. Nag-chat ako sa kanya eh. Ano sabi? Dumaan ba dyan si kuya mo? Ako agad. Wala naman, te, wala. Dumaan ako dun, sarado sila. O, sarado pa yung pintuan. 300 lang daw. Pwede na maging GNT ba? Oh, ito na si Red mga kalabarkada. Ayan. Aragado. Oh, dito na matatapos mga kalabarkada itong video na to na. Oh, ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next na vlog ulit natin. Bye bye. Sabi mo ito no?